Oh, sige, sige. Patotal na lang nito lahat, ma'am. 7,410. Friend, 25 ito kanina. Lalagyan ito rice meal. Kaya isa ba? China West. Milok. Kasi ka lang naging go. Oo, ako lang. Sino lang nag-awak ito kanina? Ito lang. Oo. Nakabukas ito kanina? Nyo? 25 ito kanina, di ba? Bilang natin sa sasakyan. O, ilan na yan? Si Angel, 20 lang. Rice meal lang yung kinuha mo. Okay na. China, wala. Wala. Hala, bu. Wala. Ilabas mo na, bu. Wala. Kabut sa yate. Na. 1,000 man yung bill natin. 25 ang dala ko. Oo, ngayon. 20 lang. Men? So, 25 ang dala mo. 5 men? Uy, Abo. tsaka. Meals ha? Oo, check lang yung binigay nila man kanina. Di ba check yung binigay Nandiyan yung check, di ba? Hindi O yan. ko. Check. Magandang hapon. Friend, ganito na lang. I-take home na lang nila. I-take home nyo na lang. Sige, sige. Oh, useful talaga itong mga gusto nilang ipabili sa akin, ha? I-take home nyo na lang yung mapipili nyo. Kasamahan ako ng aking mga kaibigan. They will have, anong screen name ga? Ni PMA, ni Mother. Cherry cup or cash? Both. Bantot. Ano yan? O, basta wala kami sa bahay nito. Anong tawag dyan? O, basta washer. O, basta washer. Shower yan. Pero ano again? O, ginawa siya sa sarili, di ba? O, diretso siya ng AL Homes Interior. Kasi, actually, kakain talaga kami tonight. Kasi yun yung promise ko sa kanila. Punta na kami dyan. Malapit na kami, sabi mo eh. Sir, ako na talagang may... Bun, sorry mo't kanya ako. Hello, sir. Good evening. Wow. Bakit first time mo makapasok? Oh, hi po. Magandang gabi. Sir, anong oras kayo naga-sarado? 6, ma'am. So pwede pa kami? Pwede pa. Ay, perfect! May pa ganito. Oh, sige, basket. Oh. Friend, ito yung mga tiles na bet natin, oh. Kuya, magkano ang nyo doon sa may roof per piece? 305, ma'am. Isa. Oo. Ito sana, oh. First time ko nakakita, actually. So, isang ganyan siya, 300. Pero pwede na siya ibutang sa, sir? Pwede siya ibutang sa roof gid. Totoong ginagamit pala siya sa mga, hindi lang siya for the char. Sorry, ay, hindi masunog. Patry daw. Be! Char! Oh. Pero ma'am, nag-try na sila. Nagbaka. Hindi siya masunog. Matunaw siya, ma'am, pero sila... Hindi yung mag-apoy. Okay, it's nice. Ano to? Pus-ari, CRC. Ang gaganda. Ito, pwede sa kusina ko. That's butterfly. Ay, cutie. Ay, ang cute. Di ba ba? Tatlong nilagay. Magkano to, sir? Saan? Sir, ano tawag dito, sir? UV board set. Ay, yes. Saan mo ilagay? Sa wall. Iba din yung speaker, no? Iba. Isang ganito na. Saan mo siya ilalagay? Sa kwarto? Pero pwede rin sa salog niya, sir? Hindi. Hindi. Pero yung design niya, very Carlitos Hotel. Nagbayag! Baka malito mo na. Inantay kita kasi ikaw talaga ang best friend ko for today. Gampa. Parang bagay mo. Okay, let's explore. Oh, we're best friends. We're best friends. Sige na, pick and tell ang mangyayari. Useful talaga itong mga gusto nilang ipabili sa akin, ha? Uuwi niyo. Dati. Ay, hala, akala ko nagbago ka na, friend. Sabi ka na naman. Ita-take home natin. May explanation ako dito. Okay? I-take home. Kapag may sakit ka, may kon ka, may lagnat, go. Okay, magbibilang ako. Tatlo na kaya nyong ma-bring home. Ano ang mga nabili mo? Doorbell.
Ay, doorbell? Ano ba to? Sinasabi. Doorknob. O, ari na naman kita. Bakit doorknob ang napili? Kasi sira yung yung isang doorknob doon sa kwarto namin. Volcasil. Volcasil. Para saan ang Volcasil? May kasi, dabot taon na di kami, di sing me. Okay. Oo, so need na Hindi Volcasil. na siyang i-Volcasil. Rugby. Dati ka ba? Okay, next. Wawa! Ala, seryoso talaga ni Wawa. So this time, malalaman ko kung anong mga kulang sa bahay nila. Una. Pala. Ang sinabi nyo, magpili lang. Walang English ah. Wawa. Oo. Anong kailangan mo? Volcasil. Pantapal sa pagmamahal na pagkukulang niya. There's no way. Inshallah, ikin naman. This is my best. Baka bilisan. Ano yan, pwede? Basta lock. Last one. Siyempre, may pang-lock para hindi mahulog yung pintuan. Bakit puro pinto? Friend 25 ito kanina. Ang pwede nga gamit sa bag mo. Nalagyan 3 mil. Kaya isa ba? China West. Milok. Kasi ka lang naging Oo, ako lang. Sino lang nag-awak ito kanina? Ito lang. Oo. Di ba nakabukas ito kanina? Di ba yung tapon-tapon niyo? Ngayon 25 lang. ito kanina, di ba? Bilang natin sa sasakyan. O, ilan na O, yan? si Angel, 20 lang. 3 mil lang yung kinuha mo. Okay na. China, Ikaw wala. ba nagawa ka? Wala. Ay, labo. Wala. Ilabas mo labo. Wala. Oo. Gago talaga. Ala, Na. Nagtsaka talaga ako. Wala mate. Ayan. Wao! Antay-antay ka pa namin. Joke-joke mo ako. O, Well, hindi siya kulang actually. 7,000 man yung bill natin. 25 ang dala ko. Oo, ngayon. 20 lang. Men? So, 25 ang dala mo. 5 men? Uy. Tsaka. Mels ha? Oo, check lang yung binigay nila man kanina. Di ba check yung binigay Andiyan yung nila? check, di ba? O Hindi yan. ko. Check ito. Wala ni Abo. Mil ha, Mels. Matay ako kung ma'am. Oh, natay ko. Agad tapon-tapon niya pa kanina. Hoy, hindi ko tinapon. Dito ka lang tinapon. Binuksan niya yun lang nakita. Binuksan Nakita ko binuksan lang. niya yung bag ko. Bakit mo binuksan? Sabi niyo. May CCTV Joke kayo? lang man. O sabihin ko na, Bardong. It's a prank. Bakit parang takot na takot? Oh, hindi ka nawa ka ng bagyo ha. Alam ka lang igam na bagyo. Visit kayo? Iyak talaga ako ni. Naiyak ako sa kanila. Pero ang emotion talaga, i-focus mo si Barbie. Bakit ka nagpagilid? Die. Bakit ba isa ng camera sana? Naano ka? Makatawa. Hindi, naaawa ka. Sabi niya, sabi ni Bardong ko, bigla siya nagsaad, sabi niya dito. Ano gusto niya sabihin na, hindi ako kasama dyan. Hindi, actually naisip niya dito, patumot lang taktakawin. Actually.